Malapit na po sa warning zone ang ilang quarantine facilities sa Western Visayas. Habang sa Central Visayas naman, kulang pa rin ang contact tracers kahit nagdagdag na. Saksi si Ian Cruz. Sasabak sa bagong tungkulin ng 40 tauhan ng Bureau of Fire Protection Central Visayas ang pagiging contact tracer sa Cebu City. Ang dating 5 team na mano-manong nagko-contact tracing, mahigit 100 team na ngayon. Pero sapat na ba yan? Lalo't mas maraming nagpo-positibo, mas maraming pwedeng mahawa. Sa tala pa lang kahapon, 77 na ang nadagdag na kaso sa Cebu City. Halos 8,000 na ang naging COVID-19 cases at mahigit 3,000 pa ang pinagagaling o active cases. Itong 97 na ito, i-distribute doon sa contact tracers natin. No? Plus, mayroon pang second generation yan. Dadagdag yan. And plus the backlog. So ganun namin siyang pinaplano, pinoproject yung mga activities natin. Sa dami ng kailangan i-contact trace, kulang pa rin ang tao kahit nagdagdag na. Yan ay kahit bumaba ang pwedeng mahawahan ng isang tao o transmission potential sa Cebu City. 1.1 for reproduction number is close to 1, and that means we might be close to flattening the curve in Cebu, so it was vastly improved. Ibig sabihin, ang 5 COVID positive pwedeng maka-infect ng hanggang 6 na tao. Sa kabila niyan, tutugon sa tawag ng tungkulin ang mga contact tracer. Lahat naman tayo sa mga frontliners, meron naman talagang risk na mahawa tayo kasi contact tracing team, you are talking with kung sino-sino yung mga na-expose at the same time kung sino yung mga positive. Hindi lang contact tracer ang kulang, kulang din ang doktor at medical personnel. Sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga wala pa masyadong ginagawa ngayon, kung pwede po kayo ay mag-volunteer para tumulong po sa ating mga ospital dito, pangalagaan ng ating mga pasyente. Pilay rin ang medical frontliner sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo City. 3 empleyado ang nagpositibo sa COVID, habang ang 80 hospital staff na nakasalamuhan nila naghihintay ng swab test result. Na-isolate naman sila, admitted sila, sumusabot ng mga covered sa isolation room. We want to document it kung din ginagalin. No? Kung sa pasyente ginman o basis sa staff naman, siyempre staff naman, exposed man agad sa kaysa sa lakyan. Sabi naman ang lokal na pamahalaan ng Iloilo City, walang problema sa quarantine facilities dahil marami pang bakanteng kama. Yun nga lang, hindi lahat ganyan. Malapit na nga umabot sa warning zone ang ilang quarantine facilities sa Western Visayas. Yung iba na mga areas, kasi puno ng ilan or almost ang beds occupied. Sa Barangay Lasip sa Calasiao, Pangasinan naman, inirereklamo ang barangay hall na ginawang quarantine facility. Doon muna naka-isolate ang isang OFW na galing Japan na nagnegatibo sa rapid test. Hindi talaga dapat dyan kasi maraming taong pupunta dito, barangay hall yan. Tulad namin dito, malapit kami sa barangay hall. May mga anak pa akong mga kun dito, maliliit. Hindi naman nilang i-distribute yung tao, wala namang sakit. Pinakusahan lang ko, may dawa. Ang usap-usapan kasi dyan, kasi na-quarantine, may sakit. Yun ang pagka alam nila. Pero sa totoo, wala po. Ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.